Madam, actually, itatang nga session sa pa nag-aprobar dito barangay incentive program for the barangay workers tayo. It was approved for the third and final reading today session. Dagiti may kan apo included apo dagiti barangay workers tayo, dagiti barangay tanod, BHW, the BNS, the BSPO, the daycare worker. Dahil lang. Hindi gizay lang, sir. So, manot maitad kada kwada, sir? So, yearly, they will be given 4,000 each. Kaya tinakalala di ordinansa tayo yung every first week of December, may bunungan ako. May hawat dati 4,000 cash para karagitay barangay workers tayo. Apay, sir, ada digitay saan nga nairaman nga barangay workers? Actually, sa plano data, nakalalad po di section 9 na, di revealing clause na, ipagpaganad dyan, nga abalin nga miyandaran dahito yung ordinansa. So, gapuanan, akurkurang itipundo tayo iti probinsya tayo. So, hopefully, by 2027, adan tumatlaag dati may lokar nga pundo, para kadagitay lupon members tayo, dati barangay human rights action officer. So dapat tidwa nga mabalin tayong inayon to apan nga ata iti pondo na may lokar para kadagitoy lupon and the Baraw. And one thing more, actually dati barangay lupon members tayo ngamin iti probinsya tayo ng Ilocos Norte, we have not yet federated. So masapol tayo ulit ng mga ipasa iti ordinansa to reorganize or federate marami federasyon, dagiti local members tayo iti probinsya tayo ng Ilocos Norte.